Hingal. Hingal. Oh, sa kabila. Doon sa kabila. Wala, hindi kaya. Practice muna.
ano kasi yan eh. Bangin, tingin. Bangin. Delikado yan sa gulong. Delikado sa gulong dyan, oh. Madaming tinik. Daming tinik. Kapag hindi mo practice talaga eh. Eh, okay lang. Pwede ano. Bigo kasi no, medyo. Oo. Biglang liko ba? Ah. Kaya. Ay, no, magpupunta pa. Parang hindi ngayon mainit yung hangin ano. Hindi. Ano, 48 lang. Tapos na bumagsak agad, naging 46. Ah, kaya pala eh. Medyo mababa ngayon. Ganda talaga kapag may sound ano, no? Imitation yung kay kuya eh. Oo. Inamin naman niya, no? Oo. Pwede bang ibalik ako eh? Ay, ibalik ako sa kanya eh. Ay, kung isang araw lang sana. Sale pa itong pagkabili. May sale siya ngayon. Yung extra. Yata. Charge 2 naman. Ah. Ano ba ito? Charge 3? Charge Pas modelo ito eh. 799, di ba? 3. Oh. Diba? Tama-tama na siya, no? O, binuka mo pa. Binuka mo pa. Oo, sigurado yan. Pagka naiwan mo, mawawala ka agad yan. Sige, hindi naman kwan eh. Pwede ba nung malakasan? Wala naman nagkakano. Magbabay tayo sa bundok, oh. Tayo mga puno, no? Papunta ng Taytay. Tagaytay. Oo.